Pinoy Bus Driver TV. Dito na sa lugar ng Guaranas, Western Samar. So ito Kutsong. Shout out kay Labong, kay Smith Pagto, Ipulog sila. Edit pa rin mo na din Edit. Karong mga Martes, edit mo to. Ha? Kaya mga Martes, edit mo to Martes. Kaya ayaw sa mga Martes dyan, kaya naman yung video. Tawa lang yan muna. Ni-edit mo. Pag di na-edit mo, ba't i-edit mo? Oo, mabati ang ito. Pero i-edit kita, kasigaran kaya. Oo, edit. Namamay din yung ulit mo po. Ito na ko yung chicken mo na yung parang perfect na. Naiwalay angay, naimangay. Oo, parang maklaro ba? Ay, ni-cheat pa lang. Double check mo yan. Oo. Dito. Oo. Oo, bitaw ka sakit sa mata. Sa mata, sa utak, kung edit. So, edit ano? Oo. Kaya yung iba, may taga-editor yan. May editor talaga, ano? Ako, wala akong taga-editor, wala akong masahal sa editor. Eh, ikaw lang nag-ano? Oo, kaya isa pa, malayo ako eh. Paano ko ibigay ang video? Di ba patok ko sa kanya? Eh, intro, ano? Hindi mo mapasok yun. Ay, hindi man. Hindi mapasok yung pagbaba. Ang haba na kasi, no? Maputol yun. Sa putol ng video mo, pagbaba. Okay lang mga 7 minutes. Oo. Eh, ang video ko, 30 minutes. Ang haba nito, eh. Ano yan? Wala lang mga daga-edit. Okay, sa edit ka, mukha lang ba tumitingin? Wala yan sa edit. Pero yung iba, ano, na-live na lang, ano? Ah, Yung iba, nagla-live. mag-live kasi, iba yun. Iba rin naman yun. Mag-live, yung mga katulad ng ikaw lang mag-isa. Yun ang live. Walang mga masungot pa. Oo. Walang iba eh. Katulad dito, dahil tayo. Bigla mag-martis yan. Oo nga, eh. Kaya naka-live yun. Paano pa edit yun? Oo. Kung sito din ka. Kung sititing talaga. Sito din ka, kaya naka-live. Ay, itong 22 na to, bago naman to, eh. Ha? 22. Alin? Bago naman ulit ito. Ano ba? Di ba kanina 42? Ito. Hindi yan. Ito pa rin? Oh, yan. Mga trumang-trumpo ba natin yan? Mga trumang-trumpo. Oo. Si Palyaba nga nag-try dyan, eh. Wala ba? Palaba, kaya lang hindi siya inano, gawa ng Uncle Franco daw, unionista. Ang logo-logo talaga itong ano. Hindi. Try sana dyan. Nagaya pala yan. Oo.
Hiring. Bakit? Bakit naman sila? Ha? Kain na yun ni Ray Bagtong, di ko buksit. Kita tayo sa lugar nyo. Ikaw meron yun din sila. Ha? Yung onion nila, onion rin naman natin ah. Di ba? Oo. Yung ano? Oo, walang Martes na, walang Martes. Martis. Walang masama, walang masama. Ultra. Na isarog isa. Yung isarog na yun, pintados pala yan. Ang kulay lang ang kinuha sa isarog. Talaga? Oo. Pasayro. Ayun o, ang kaway. Ayun o. Oh. Palogang. Ayun o. Tayo! Magkano? Papasahin na, ikaw, buksit. Saan? Turbina. Kapina. na. Yabong, yabong. Yabong. Para madali lang ang kilometer. Para hindi matagal. Plus 143.
Ay, kuha ko pang pira. Banda ng pera, no? Kuha ko. Wanit. Banda ng pera. Kasama na barko. Tara, baluwag. Dali na. Sa yung buwan. Dito pa dito. Baluwag yan. Tamo. Tamo man. Patagal pa tayo. Ano, pambukas? Hadi. Stripo. Sa sunod, huwag kayong magdala ng tuyo na marami ha. Huwag kayong magdala ng tuyo na marami sa sunod, kaya bawal. Mahuli tayo sa bipar. Sige, diretso lang. Bipar ang makahuli dyan. Sige, sige. Karga ba ang buhay na to, no? Sa? Oh, lagi, andiyan sa kilometer na to. Kilometer lang para zero. Pero naibig ko dyan na to. Oo, ano na to, kapulugan. Yan ang mga diskarte namin dito. Para makapasayro. Orang ka nang tayo diskarte. Pero mga dakpol, ano pa? Sabi. Oh, lagi yan, ata na mga dakpon. May pao kita ng pasayro. Tato kang amor, oh. Kita ng pasayro, ipadakot na naman. Sa ano, Lubao. Kaya mo rin. Oo. Alas 7:30 ya, karga. Alas 9 siguro. Nasa Kalbayog sa inyo, kung ako di ako sa Antareta, pero nanamin sa Katbalogan. Bigan sa ta. Oh, maasin yung sakyan. Ay, balo ba sa? Kasi, ang napa, ang yun. Naamas yung schedule mo na. Tawag sa ako karon dito kaya na ako ng hearing nila itong Miyagi. Wala daw mo
Mga kanya, ang ipat. Kanya, wala daw. Tambong. Dili, ana mo ko ng proseso man gina siya. Pag wato ka sa dole, pag wala gyud ikon sa dole,